mga pagsubok sa buhay nito na nagdudulot ng labis na kahirapan paghinagpis, halo-halong damdamin, physically napapagod ka, mentally pagod ka na rin, lupaypay ka physically dahil stress na stress ka. Mga pagsubok na kung minsan ay mauunawaan lamang natin kapag tayo mismo nasuot sa ganong mga sitwasyon. Iba't iba ibang mga pagsubok ang ating nararanasan. Iba yung sa akin, iba yung sa inyong lahat tayo nakakaranas na mga mabibigat na pangyayari sa buhay na nagdudulot sa atin kung minsan ng kalungkutan, ng bagabag, ng kabalisahan. Pero dahil sa salita ng Diyos ay hindi tayo nawawala ng pag-asa at nasasabi natin, salamat Diyos sa pagsubok sa buhay ko. Alam niyo sa panahon na naiipit na tayo, sa panahon na halos itinutulak na tayo ng uh, isang sitwasyon na wala ka ng magagalawan, at napatutunayan pa rin natin sa mga ganun sitwasyon, napatutunayan pa rin natin ang pagsagip ng Panginoon. Yung bang malapit ka na mahulog sa bangin ng panganib, wala ka nang mahawakan kundi ang mga matatalas na bagay na lamang at kakapit ka para huwag ka mahulog kahit matalim na bagay kakapita mo. Pero nandyan pa rin ang Diyos na maaari natin tawagan at hinga ng saklolo. Siya ang ating kanlungan, siya ang ating muog. Di ba? Yun ang mga nadududunan natin. Alam nyo, naalala ko ang ilang mga katotohanan na itinuturo ng Biblia. Kapag dumarating tayo sa isang sitwasyon na natagpuan mo na lamang yung sarili na naglalakad ka sa lilim ng libis ng kamatayan, naalala, maalala natin yung itinuturo ng Biblia doon sa Psalm 23. Sa Salmo chapter 23, yung The Lord is my shepherd. May bahagi rin ang sabi rito sa Awit 23, 20, verse 4. Bagamat ako'y lumakad sa libis ng lilim ng kamatayan, wala akong katatakutang kasamahan. Sapagat ikaw ay kasama ko, ang iyong pamalo at ang iyong tungkod, inaaliw ako ng mga ito. So, anong sabi dyan mga kapatid? Ang nais kong makita po natin dyan. Ang sabi dyan eh, Bagamat ako'y lumakad sa libis ng lilim ng kamatayan, hindi naman ibig sabihin na hindi ka na nga haharap sa panganib. Ito nga, nasa panganib yan eh. Bagamat ako'y lumakad sa libis ng lilim ng kamatayan, nandun pa rin ang posibilidad na maranasan ng isang lingkod ng Diyos na lumakad siya sa libis ng lilim ng kamatayan. Even though I walk through the valley of the shadow of death, alam niyo yung valley mga kapatid sa mababang lupain niyan, di ba? Yung valley, low level lang yan. Na pinalilibutan ng maring kaliwat kanan na bundok. O maring isa, o dalawa, o tatlo. Basta ganun ang valley, di ba? Merong uh, matataas na lupa, na lupain. At yung nasa ilalim nun, yung valley. At alam niyo sa digmaan, kahit hindi tayo military, sa warfare, delegado maglakad dun sa valley sapagat nandun ka rin man ang na Naambush na sila ng mga kalaban na nasa matataas na lugar dahil sila nasa baba. Mahirap yun nasa baba ka pagdigmaan. At dito mga kapatid, nakita natin yung value. Imagine natin, figurative yan eh. Bagamat ako'y lumakad sa libis ng lilim ng kamatayan. Eh siyempre, yung, yung, yung sa, sa libis ng lilim ng kamatayan, yung, parang yung shadow, no? Shadow of death na yung shadow ng bundok na mataas na lupa pag tinamaan ng araw medyo makulimlim dun sa valley at dito figuratively yung nakikitang shadow rito ay may banta ng kamatayan mga bagay na katatakutan panganib di ba yan ni sumasagisag dun sa panganib na nakaambang nakaumang sa yung harapan sa yung dadaanan so posib posible mga kapatid. Sapagat meron eh. Ibig kong sabihin eh, hindi natin may iwasan kung na dadaan tayo sa ganong sitwasyon na madilim, nando ng nakaumang ang kamatayan, nakaumang ang panganib. Pero ang sabi ng Kasulatan, bagamat ako'y lumakad sa libis ng lilim ng kamatayan, wala akong katatakot ang kasamaan. Dapat ganyan ang ating damdamin. Oo, nakakatakot kapag ikaw ay nakaharap na dyan. Oo, ta talagang uh, medyo ikaw nga uh, manginginig ka, minsan sa nervyos. Pero ang paalala sa atin ng banalakasulatan, wala akong katatakot ang kasamaan. Hindi tayo umabot dapat dun sa mawalan tayo ng pag-asa ng dahil sa takot sa mas maaring na maaaring nating makaharap na kasamaan nakabanta, nakaumang, nakabungad sa atin, kitang kita natin ang kasamaan na nasa harapan natin. Hindi maalis na talagang dahil alam natin ang posibilidad na maaaring mangyari, maaaring matakot tayo. Pero ang payo ng manalakasulatan, wala akong katatakotang kasamaan. Yan ang dapat na maging damdamin natin. Yan ay nagpapaalala sa atin. Yan talatang yan. Naalala ko yan. Noong mga panahon na yun. Na eto delikado na yung sitwasyon. Hindi mo alam kung anong gagawin mo. Nasa bingit ng kamatayan. Pero hindi ako dapat matakot. At kung tayo natatakot sa mga sandaling yun, anong gagawin natin? Tumawag tayo sa Diyos. Manalangin ka sa Diyos. Yun ang nararapat natin gawin. Huwag ka mawawala ng pag-asa. Huwag ka magwawala Huwag kang uh, gagawa ng hindi maganda, ng, ng lalabag ka sa ng Diyos. Sabagat ang inspirasyon natin, ang sabi nga dyan, sabagat ikaw ay kasama ko. Isipin natin palagi, kasama natin ng Diyos. Kahit nagkakawindang-windang na mga pangyayari. Tapos ang iyong pamalo at ang iyong tungkod, inaaliw ako ng mga ito. Yan ay paglalarawan eh, ng pag-aalaga ng isang mabuting pastol sa kanyang mga tupa. Na ang mga tupa ay nakatingin doon sa pastor na may hawak na pamalo. Na alam nila yung pamalong yun ay hindi para sa kanila, kundi pang sa kanila. Pamalo laban sa kaaway na umaatake yun sa mga tupa. Ganun ang nakikita natin dyan mga kapatid. ng ating Panginoon, kasi ano yan eh, The Lord is my shepherd yan eh. Yung kapitulong yan eh, chapter 23 na ang Panginoon Diyos ay siyang ating pastol, na hindi tayo pababayaan. Kahit manganib tayo, aalagaan niya tayo. Eh, Diyan ay nasasabi nga natin na, gaya ng mga tupa na, kapag nakikita nila, ang kanilang pastol, ay panatag sila. Ano man ang kanilang daanan, panatag sila. Bakit? Nakatingin sila sa pastol So gano din tayo nakatingin tayo sa Diyos sa mga panahon na mga may hirap na bahagi ng buhay natin. Huwag nating aalisin ang ating paningin sa Panginoon Dios. At ganoon ay masasabi natin, salamat Dios sa pagsubok sa buhay ko. Bakit nga ba na meron ba tayong dapat ipagpasalamat sa Dios kapag dumarating sa atin ang mga pagsubok sa buhay? Galing yan sa awit natin kanina. Kung nanamnam ninyo ang lyrics ng awit na yun, sabi ng awit ni eh, ipahintulot ninyo na ulitin ko. Hindi ko na makakantahin. Huwag kayong magalala. Sabi rin eh, salamat o Diyos sa pagsubok sa buhay ko. At ako ay lumalago at tumitibay. Kaya tayo nagpapasalamat sa Diyos dahil dahil sa pagsubok ay lumalago tayo tumitibay. Sabi pa ng awit niyan eh, Diyos, salamat din natutunan ko magtiis. Kahirapan man o sakit ang danasin ko. Dahil sa mga pagsubok ay natuto tayo magtiis. Natrain tayo magtiis. At sabi ng koro, yung koro diyan matindi. Ang pagsubok pag dumating na. No? Ang puso ko'y naninimdim. Totoo, maninimdim ang puso mo. At sabi pa na awit, eh, pangako mo o oh Diyos ay nalilimutan ko na para bagang tulak ka sa mga pangyaya, na mga pangyayari na nakakalimutan mo yung mga pangako ng Diyos. Pero hindi doon natatapos yan, mga kapatid. Totoo na maaari nating maramdaman yun, pero hindi dapat magtagal sa ating mga puso yung mga ganun damdamin na makakalimutan natin ang mga pangako ng Diyos. Kaya sabi ng awit, isa sa sarili ko, ito ay tunay na di ko kayang tiisin ang kailangan ko o oh Diyos ay tulong mo. Kaya kailangan natin ng tulong ng Diyos. Kasama sa pagpapasalamat natin sa Diyos yan. Itinutulak tayo ng mga pangyayaring yun upang maging dependent sa Diyos. Salamat Diyos sa tagumpay na dulot mo sa bandang dulo. Sa bandang dulo ng mga pagsubo kay eh, meron tayong natatanaw na pagtatagumpay. Basically, mabiguman tayo pero may spiritual na pagtatagumpay. Isusuko ko sa iyo lakas ko at buhay. Pagkalipas nitong bagyo, mukha mo'y mamamalas ko. Diyos na mapagmahal. Alam natin sa dulo no na yung kaluwalatian sa dulo ng buhay natin na ito. anuman man ang mangyari sa atin. Kaya nasasabi natin, salamat Diyos sa pagsubok sa buhay ko. At dito makikita natin mga kapatid, ay sa pambabagi ko sa inyo, yung pitong mga dahilan ng pagsubok. Kaya tayo dapat magpasalamat sa Diyos. Pitong mga dahilan, maaaring meron kayong iba pang mga makakitang dahilan. Pero for the sake of our lesson, no? pitong dahilan, pag-aralan po natin. Ang pagsubok, mga kapatid, ay makatutulong sa ating pagtsatsaga. Pagtsatsaga, perseverance. Natutulungan tayo ng pagsubok para magkaroon tayo ng pagtsatsaga. Ikalawa, nais ng Diyos na tayo ay magpakumbaba at umasa sa Kanya. Kaya dumarating sa atin ang pagsubok dahil para pababain tayo ng Diyos. Para wag tayo magmalaki. At nais ng Diyos na maging dependent tayo sa Kanya, umasa tayo sa Kanya. Wag sa ating sariling kalakasan. Ikatlo ay makikita natin na ang pagsubok ay maaaring yan ay pagdidisiplina ng Panginoon dahil mahal tayo ng Diyos pinarurusahan din ng disiplina ng Panginoon ang kanyang mga minamahal. At ang ikaapat, makikita natin ang lahat ay para sa ikabubuti natin. Ano man ang nangyayari, ano man, masama man sa paningin ng tao, masama man physically, hindi man happy ending yan physically. Lahat ng yan para sa ikabubuti natin. Dahil sa dakilang layunin ng Diyos, kaya pinaintulot niya na mangyari ang lahat ng mga bagay na yan. Ikalima ay makikita natin dito na tumutulong ang mga pagsubok sa pagbuo ng ating mga karakter. Para mahubog, ma-develop ang ating mga pagkatao, lalo na ang ating pananampanataya. At ang ikaani may upang umunlad ang ating kasakdalan para dumiredirecho tayo sa perfection o yung tinatawag na kasagdalan. At ang ikapito mga kapatid ay upang matutunan natin ang mga tuntunin ng Diyos. Kaya dumarating ang mga pagsubok sa buhay. Isa-isayin po natin, mabilis lang po to mga kapatid. No? Makatutulong sa ating pagtsatsaga. Dahil sa mga pagsubok, ay naduduto tayo magtsaga. Sabi nga rito sa James, mapalad ang taong nagtitiis ng pagsubok. Nagtitiis ng pagsubok. No? Sapagat kapag siya'y subok na, siya'y tatanggap ng putong ng buhay. Kapag subok na siya, pag-approve ka na sa Diyos. Sabi rin, no? mapalad ang taong nagtitiis, yung nagtitiis yung, yung perseverance. No? Blessed is a man who perseveres under trial. Ha? Huh? Kung titingnan natin yan, mga kapatid, sa kahulugan yan, sa wikang grego, eh masasabi natin na mapalad nga tayo kung nakapagtsatsaga tayo sa mga panahon ng pagsubok, nagtsatsaga tayo, yun ay kung tayo ay nananatili. Sa ating pagtitiwala sa Diyos sa panahon ng mga pagsubok. Yung kapag nahihirapan kayo, hindi ka humihiwalay sa Diyos. Yun yung taong nakapagtsatsaga. Yun ang mana ng palatayang nagtitiis. Blessed daw tayo. Mapalat tayo. Dahil kapag dumating ang panahon, nakapasa tayo dyan sapagkat kapag siya ay subok na. For once he has been approved. Approved ka na sa Diyos. Ang pangako, Siya'y tatanggap ng putong ng buhay na ipinangako ng Panginoon sa mga nagmamahal sa Kanya. So, makatutulong ang pagsubok sa ating pagtsatsaga. Mapalad ang taong nagtsatsaga, nagtitiis ng pagsubok. Ano yung kailangan natin ng pagtitiis eh? Pag walang pagsubok, wala kang titiisin eh. And dahil sa pagsubok ngayon, nagtitiis ngayon tayo. Mapalad tayo kapag tayo'y subok na. Ang sabi dyan dahil tatanggap tayo ng putong ng buhay. Pero bago, nag, bago tayo dumating doon, ay nandun muna yung pagtitiis. Importante yung pagsubok, nagtuturo sa atin yan na magtiis tayo. At kailangan natin ng pagtitiis, sabi rin sa Hebreo 10.36, sapagkat, sapagkat kailangan ninyo ang pagtitiis upang kapag inyong nagampanan ang kalooban ng Diyos, ay tatanggapin ninyo ang pangako. Nakita niyo nung no, sa talatang yan ay masasabi natin na talagang kailangan natin ang pagtitiis, pagtsatsaga at ito ay may kaugnayan sa paggawa natin ng kalooban ng Diyos. Kapag nagawa natin ang kalooban ng Diyos sa likod ng mga pagtitiis, sa likod ng mga pagsubok ay tatanggap tayo ng mga pangako ng Diyos. At ang ultimate o sukdulang pangako ng Diyos, gaya ng sinasabi kanina sa James, ay ang putong ng buhay. Eh, pagsubok, man sabi natin, makatutulong sa ating pagtsatsaga. At dahil dyan sa pagtsatsagang yan, tatanggap tayo ng putong ng buhay kapag approve na tayo sa Diyos ng dahil sa pagsubok. At ang ikalawa ay nais ng Diyos. Kaya may pagsubok, kaya tayo nagpapasalamat sa Diyos. Kaya nasasabi natin, salamat Diyos sa pagsubok sa buhay ko. sapagkat nais ng Diyos dahil sa pagsubok, ay natuduto tayo magpakumbaba at umasa sa Kanya. Kasama yan sa development ng ating karakter, mga kapatid. Ang sabi rito sa ikalawang kurinto, katulad ng pangyayari sa paglalahad ni Apostol Pablo ng kanyang seriling karanasan. Dito si Pablo ay nagkasakit. Meron siyang sakit. Hindi nakakuha sa milagro ang kanyang sakit. Hindi siya gumaling sa kanyang sakit, pero dumalangin siya sa Panginoon. Hindi pa rin siya gumaling. Tingnan nyo, sabi rito, ano ba ang purpose kung bakit hindi na siya pinagaling ng Panginoon? Ang sabi rito, lalo na dahil, o, lalo na dahil sa kalabisan ng mga pahayag. Kalabisan ng pahayag yung uh, because of the surpassing greatness of the revelations. Marami siyang revelations na nakuha sa Panginoon. Marami siyang kaalaman, kalaliman ng kaalaman ng mga pahayag na talaga nga ni-reveal sa kanya ng Panginoon. Marami yun. At dahil sa kalabisan daw ng mga payag, sabi nito, kaya't upang ako'y wag magyabang ng labis, binigyan ako na isang tinik sa laman, isang sugo ni Satanas upang ako'y saktan, upang ako'y wag magmalaki ng labis. So nakikita natin ang katotohanan yan, mga kapatid, no? na kaya pala pinaintulot ng Diyos na wag nang Ika nga, gumaling si Apostol Pablo sa kanyang pagkakasakit. May sakit siya rin eh. Kaya siya may tinik sa laman. Sugo ni Satanas upang ako'y saktan. Physical, di ba? Tinik sa laman. Hindi na nabanggit kung ano yan, di ba? Pero dumating yan sa kanya. At hindi na inalis ng Diyos yan sa kanya. Para upang ako'y huwag magmalaki ng labis. Para wag siya magmayabang. Tingnan nyo, sabi nga rito, Tatlong ulit akong nanalangin sa Panginoon tungkol dito na lumayo sana ito sa akin. Tatlong beses siya nagpray tungkol dito. Pero ang sagot ng Panginoon, subalit so sinabi niya sa akin, ang aking biyaya ay sapat na sa iyo. Sapat na, my grace is sufficient for you. Sa, sapat na yan, okay na yan. Meron ka ng biyaya mula sa akin. Ang aking biyaya ay sapat na sa iyo sapagkat ang aking kapangyarihan, yung kapangyarihan ni Kristo, ay nagiging sakdal sa kahinaan. Kung saan, kung kailan mahina tayo, doon lumalakas ang kapangyarihan ni Kristo. Kaya sabi ni Pablo, ako'y lalong magmamalaki na may galak sa aking kahinaan upang ang kapangyarihan ni Kristo ay manatili sa akin. Nakita niyo dyan mga kapatid. Nakita natin dyan ang uh, tatlong bagay mga kapatid. Dahil sa karamdaman ni Pablo na hindi gumaling ay lalo siyang umaasa sa kapangyarihan ng Diyos. Eh, di ba pag may sakit ka wala ka, wala ka nang gagalingan eh. Meron kang depekto sa katawan mo. Anong gagawin mo? Wala na magawa ang pera. Wala na magawa ang mga mang manggagamot. Ay, mangyayari niyan talagang itutula ka ng pangyayari yan upang umasa sa kapangyarihan ng Panginoon. At nakita din natin yan na ang karamdaman ni Pablo ay nagsisilbing pampigil sa kanya ng Panginoon upang wag siya magmayabang dahil sa kadakilaan ng mga nalalaman niya tungkol kay Kristo. Para hindi tayo magmayabang. Para hindi tayo magmalaki. Dahil sobrang galing na natin. Halos perfect na tayo. So, kinakailangan meron tayong imperfection. <laughs> hindi inalis ngayon ng Panginoon ng imperfection kay Apostol Pablo. Yung sakit niya, hindi ko maling. Dahil yung kapangyarihan nga ni Kristo ay lalong nagniningning doon sa kung saan siya mahina. At dito nakita natin na lalong nangingibabaw nga ang kapangyarihan ni Kristo dahil sa karamdaman. Sa karamdaman ni Pablo, maring sa karamdaman din natin. Kaya meron tayong depekto sa buhay sa mga pangangatawa natin kumisan e eh para tayo umasa sa Diyos. Natututo tayo magpakababa Natututo tayong umasa sa Panginoon dahil sa depekto ng ating mga pangatawan. Dahil wala tayong manggawa tungkol sa ating mga karamdaman. Kaya ang tendency nun ay palagi tayong umaasa sa Panginoon. Kaya dyan na sabi natin eh, nais ng Diyos na tayo ay magpakumbaba at umasa sa Kanya. Kaya salamat pa rin Diyos sa pagsubok sa buhay, sa buhay ko. Dahil, dahil sa pagsubok ay natututo kung magpakumbaba at umasa sa iyo. At ang ikatlo ay ang pagdidisiplina ng Panginoon. Maaring ang pagsubok ay dumatingin sa atin sa paraan na dinidisiplina tayo ng Panginoon. Sa dahilan pala. Dahil dinidisiplina, itinutuwid tayo ng Panginoon. Dahil ang sabi rito, at nakalimutan na ninyo ang pangaral na sinasabi niya sa inyo bilang mga anak. Anak ko, huwag mong ipagwalang bahala ang disiplina ng Panginoon. Huwag kang manlulpay-pay kung ikaw ay sinasaway niya. Bakit? Sapagkat dinidisiplina ng Panginoon ang kanyang minamahal at pinarurusahan ang bawat itinuturing na anak. Kaya ang payo sa atin, magtiis kayo alang-alang sa disiplina. Kayo ay pina, pinapakitunguhan ng Diyos bilang mga anak sapagkat anong ang anak ang hindi dinidisiplina ng ama. So, dis disiplina, mga kapatid, kung minsan ang dahilan kung bakit tayo nakakaranas ng mga kahirapan sa buhay. Iba-ibang forma yan, mga kapatid. Problema, pagkakasakit, o yung maring mahal mo sa buhay na apektuhan, at naapektuhan ka na rin. So, maraming forma yan. Dahil dinidisiplina tayo ng Panginoon, kapag tayo nagkakamali, tinutunin kasi tayong anak. Kaya pinapalo tayo, pinarurusan tayo. Meron sabi nga rito, sumunod pang talata dyan, Ngunit kung kayo ay hindi dinidisiplina na siyang naranasan ng lahat, kung kayo'y kayo mga anak sa labas at hindi mga tunay na anak. Kaya lalo nga tayo dapat matakot eh, na kung sa ating pagkakamali ay hindi tayo nakatanggap ng pagpaparusa ng Panginoon eh. Baka mamaya eh, hindi na tayo tinuturing na anak. Kaya tayo nagpapasalamat sa Diyos sa panahon na tayo nakakaranas ng pagsubok at nasasabi nating salamat Diyos sa pagsubok sa buhay ko dahil dahil yun ay kung minsan ay nasa forma ng pagdidisiplina para tayo nga madisiplina para tayo matuto. Eh, yung pangatlo, pagdidisiplina ng Panginoon. Kaya tayo nagpapasalamat. Yan sa mga dahilan kung bakit merong pagsubok. At ang ikaapat na dahilan, ang lahat ay para sa ikabubuti natin. Kaya tayo dapat magpasalamat sa Panginoon. Ano man ang nangyayari sa paligid natin, sa buhay natin, sa buhay ng ating mga mahal sa buhay, na nakaka din sa ating sariling buhay, sa paligid natin, maging sa gitna ng pandemyang ito, ay pinahintulot ng Diyos na mangyari yung pandemya dahil meron purpose ang Panginoon Diyos para sa atin. Meron siyang dakilang layunin. Bakit ba natin nasabi yan? Sabi nga rito sa Roma 8.28 at nalalaman natin na sa lahat ng mga bagay kasama ang pandemic dyan, kasama ang COVID-19 dyan, na sa lahat ng mga bagay ang Diyos ay gumagawa sa ikabubuti ng mga umiibig sa Kanya sa kanila ng mga tinawagalin sunod sa Kanyang layunin Ano man ang nangyayari sa ating paligid? Di ba? Ganun ang lumalabas yan eh. Lahat gumawa yan, gumagawa sa ikabubuti ng mga umiibig sa Kanya, ng mga lingkod ng Diyos, ng mga mana ng palataya kay Kristo. Dahil merong layunin ng Diyos sa kanila na mga tinawag alin sunod sa kanyang dayunin. May purpose ang Diyos sa lahat ng mga bagay. At yung pagkakatawag sa atin, yung purpose ng Diyos, ano ba ang purpose ng Diyos? Bakit ba tayo tinawag? At bakit ba niya pinapahintulot na mangyari ang lahat ng mga bagay para si kabubuti natin, para ma-meet ang purpose niya, para matugunan ang purpose ng Diyos? Ano ba yun, mga kapatid? Tuloy lang natin ang basa sapagkat ang mga nakilala niya ng una pa ay itinalaga naman niya na maging katulad sa larawan ng kanyang anak upang siya ay maging panganay sa maraming magkakapatid. Yung mga itinalaga niya ng una, ibig sabihin niya yung mga tinawag ng Diyos na maging mana ng palataya kay Kristo. Itinalaga niya ng una, yun ang, ang disenyo ng Diyos ay maging katulad tayo ng larawan ng ating Panginoong Heso Kristo. Kaya eh, ang sabi dyan ay eh, maging katulad sa larawan ng kanyang anak. Para marating natin yung image, spiritually, no? yung image ng Panginoon sa so Kristo, maging kamukha tayo ng ating Panginoon sa so Kristo upang si Kristo siya ay maging panganay sa maraming magkakapatid. Dahil siya yung pinakapanganay natin, ang ating Panginoon sa so Kristo. At tayo bilang mga kapatid niya na nakababata sa kanya, ang nais ng Diyos ay maging katulad tayo ng ating Panginoon sa so Kristo. Sa kabanalan niyan, mga kapatid. Pero bakit? Ano ba ang pinaka-ultimate na layunin ng Diyos dyan? Bakit niyan tayo nais na maging katulad ng larawan ng ating Panginoon sa so Kristo? Ito ba, tuloy natin ang basa. At kaya mga itinalaga niya ay kanya namang tinawag. At ang mga tinawag niya ay tinuring niyang ganap. At ang mga itinuring na ganap ay niluwalhati din naman niya. Tandaan ninyo, yung mga salitang yan, yung mga itinuring naganap, ganap, yung mga mana ng palataya, ay niluwalhati din naman niya. Ibig sabihin, ang gusto ng Diyos, mga kapatid, ay marating natin ang kaluwalhatian. Pero saan nagsimula yan? Sa lahat ng mga bagay, ang lahat ay kumikilos yan. Lahat ng pangyayari, kumikilos yan, itinutulak tayo para maging kalarawan tayo ng Panginoon sa so Kristo, para makabahagi tayo ng kaluwalatian ng Diyos. Kaya nga sabi dyan eh, nilawalhati din naman niya. Kaya ang dulo nun, ang dulo ng layunin ng, por, ng, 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 Diyos sa atin ay makabahagi tayo ng kaluwalatian niya. O ba? Diba? Kaya nga, para sa kabubuti natin, yung mga pagsubok na yan, mga pangyayari sa buhay, sa paligid natin, yan eh, ika nga eh, lahat ng yan ay naganap para sa ikabubuti natin. At ang ikabubuti yun ay makabahagi tayo ng kaluwalatihan ng Diyos. At yung ikalima ay tumutulong sa pagbuo ng ating karakter. Kaya nagpapasalamat tayo sa Diyos eh. sa mga pagsubok na dumating sa buhay natin. Dahil yung mga pagsubok ay tumutulong para ma-build up yung karakter natin. Tingnan nyo mga kapatid, sabi nito sa Roma 5.3 at hindi lamang ngayon kundi nagagalak rin tayo sa ating mga kapigatian. Isipin nyo, yung kapigatian ay ikinagagalak pa natin. Paano ka magagalak sa kapigatian? Sa pagkaalam, sabi dyan, sa pagkaalam na ang kapigatian ay nagbubunga ng pagtitiis. Magagalak ka lang sa kapigatian mo kapag alam mo na ang kapigatian yan ay nagbubunga ng pagtitiis. Nagagalak tayo dahil meron tayong nalalamang katotohanan na itinuturo ng salita ng Diyos. Na ang mga pagsubok na yan, dumating yan, yung mga kapigatian na yan. Dahil alam natin na magiging resulta niyan ay patungo tayo sa pagtitiis. Pagtitiis, ano may pagtitiis? Sabi sa English, knowing the tribulation. Tribulation, kapigatian, brings about perseverance. O, di ba katibayan yan? Tatingnan nyo sa sumunod pang talata. At ang pagtitiis ng pagpapatibay. Ano ba yung pagpapatibay sa Ingles? And perseverance, proven character. O diba, yung pagbuo ng ating karakter. na develop ang ating karakter. Bakit? Dahil sa kapigatian, nagresulta sa pagtitiis, yung pagtitiis dahil nagtitiis tayo, ay talagang yung karakter natin ay nabubuo, nagiging matibay at ang pagpapatibay ng pag-asa. Pag, pag na tayo, patungo naman tayo sa pag-asa. ibig sabihin niya, eh, dahil matibay ka, ay lalo kang umaasa ngayon sa mga pangako ng Diyos. Pero saan nagsimula yan? Doon sa kapigatian na naranasan natin. At ang sabi pa rito, sumunod na verse, at hindi tayo binibigo ng pag-asa, narating natin ang pag-asa. Dahil tumibay tayo sa, dahil sa kapigatian, Nagkaroon tayo ng pagtitiis at tumibay tayo at ngayon naman ay tumitibay ngayon tayo sa pag-asa at yung pag-asa natin ay hindi tayo binibigo sapagkat ang pag-ibig ng Diyos ay binuho sa ating mga puso sa pamamagitan ng Espiritu Santo na ibinigay sa atin. Kaya pala tayo hindi nabibigo, lalo tayong humahawak sa pag-asa dahil tinutulungan tayo ng Holy Spirit, di ba? Sapagkat ibinuho sa ating mga puso yung pag-ibig ng Diyos binuo sa ating mga puso sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Higit nating naranasan ang pag-ibig ng Diyos nung ibigay sa atin ang Holy Spirit. Pero kailan ibibigay sa iyo, Holy Spirit, kapag ikaw ay nanampalataya sa Panginoon? Pero makita natin, no? Yung sunod-sunod na pangyayari yan dyan sa Roma na pinakikita rito, nagsimula yan sa kapagatian. Kapagatian, nagbunga ng pagtitiis at yung pagtitiis na yun, naging proven ng ating karakter na buo yung ating pagkatao at pakatapos nun eh, tumibay ang ating pag-asa. Duktong-duktong eh, no? So kaya dito na sasabi natin na nagpapasalamat tayo sa Diyos dahil sa pagsubok sa buhay natin dahil tumutulong yun para mabuo, maging mabuo, maging matibay ang ating karakter at yung ika may upang umunlad ng ating kasakdalan. Kaya tayo nagpapasalamat sa Diyos dahil nalalaman natin na ang pagsubok dahil sa pagsubok ay umuunlad tayo tungo sa perfection o kasakdalan. Tingnan niyo mga kapatid sa James 1-2. Mga kapatid ko, ituring ninyong buong kagalakan. buong kagalakan, no? Ituring daw na buong kagalakan. Gaya ng sinasabi na Apostol Pablo sa Roma 5-3 kanina na ang pagsubok, kapigatian, kinagagalak natin dahil nalalaman natin ang pagtuturo na katotohanan ng salita ng Diyos na ang pagsubok ay nagre sa pagtitiis. Tingnan nyo, no? Ituring ninyong buong kagalakan kapag kayo inaharap sa sari saring pagsubok. Yamang inyong nalalaman na ang pagsubok sa inyong pananampalataya ay nagbubunga ng pagtitiis. Katulad din ng paliwanag din ni Apostol Pablo. Pero ito, mayroon patutungan. Isa pa, eh. <coughs> sa verse 4, at inyong hayaan na malubos ng pagtitiis ang gawa nito upang kayo'y maging sakdal at ganap na walang anumang kakulangan. Makita <laughs> para umabot tayo sa kasakdalan, pabayaan natin na malubos ng pagtitiis ang mga gawa nito. Yung na pabayaan lang natin, let it flow. Pabayaan natin dumaloy eh, yung pagtitiis sa panahon ng mga pagsubok. Dahil kailangan natin yun eh. May pagsubok, ikaw ay nagtitiis ngayon, tumitibay ka ngayon. Sa pano ng pagsubok, ano man ang mangyari sa atin? Yung mga pagtitiis na ito ay magbubunga, magre-resulta yan patungo sa ating kasakdalan. Di ba? Kaya sabi nila kayo maging, upang kayo maging sakdal at ganap na walang anumang kakulangan. Spiritually, magiging walang anumang kakulangan ka. Parang kumpleto ka spiritually. Kaya ako sinasabi spiritually, dahil marami, hindi naman kumpleto physically. Di ba? Hindi man tayo na perfect physically, pero spiritually, maabot natin ng completeness and perfection. Pero dahil yan, sa mga pagsubok. Kaya pinagpapasalamat natin sa Diyos na tayo sinusubukan dahil alam natin dahil sa pagsubok ay umuunlad ang ating mga sarili patungo sa kasakdalan. At ang ikapito, mga kapatid, yung huli, ay upang ating matutunan ng kanyang mga tuntunin. Ito, ilang mga talata ito, sunod-sunod, sa awit. Makikita niyo, tungkol din yan sa pagsubok. Yung purpose ng pagsubok. At dito matututunan natin, kaya pala, ipirikakalob ng Diyos yan, para lalo nating malaman ang mga tuntunin ng Diyos, ang mga kalooban ng Diyos. Tingnan niyo, Lalo tayo mapapalapit sa salita ng Diyos. May kaugnayan yan sa salita ng Diyos. Tuntunin ng Diyos, kalooban ng Diyos, salita ng Diyos. Tingnan nyo. Sa so, 11971 ng awit, Mabuti sa akin na pinapagpakumbaba ako upang aking matutunan o matutuhan ang mga tuntunin mo. Ano ba yung pinapagkumbaba ako? Ang sabi sa English, it is good for me that I was afflicted. Afflicted. Yung pinarusahan ka, nakaranas ka ng kabigatian, di ba? Afflicted eh. Yun ibig sabihin yun eh. Mabuti sa akin na pinapagpakumbaba ako. Kaya nga kanina, di ba? Doon sa ginamit natin yung kwento ni Apostol Pablo sa buhay niya tungkol sa kanyang pagkakasakit na ang punto natin dun eh, yung para matuto tayong magpakababa at umasa sa Panginoon. Kaya nga yung mga salitang, o yung salitang pinapagkumbaba ako, sa English eh, afflicted. Pagsubok yan. Parang sinasabi nito, mabuti sa akin ang ako'y sinubukan. Di ba? Upang aking matutuhan ang mga tuntunin mo. Nakita niyo yung purpose, no? That I may learn your statutes. Yung mga tuntunin, mga alituntunin ng Panginoon. At kaya may sa utos ng Diyos. May kugnayan yan sa salita ng Diyos. Para matutunan natin ang salita ng Diyos. So yung mga pagsubok na dumarating sa ating buhay, na nagtuturo sa atin para magpakababa sa harapan ng Panginoon, yun ay inaakay tayo para matutunan natin ang mga tuntunin ng mga salita ng Diyos. Sabi rito yung sumunod kasi yung verse, tingnan nyo. Sunod-sunod lang to. Ang kautusan ng iyong bibig. Nakita nyo, no? Kautusan ng iyong bibig. Ano yung ibig sabihin nun? Salita ng Diyos. Ay higit na mabuti sa akin kaysa libo-libong pirasong ginto at pilak. Para sa kanya, higit na mabuti yun kaysa sa mga kayamanan na baari natin ma-acquire sa mundong ito. Ano yung Higit na mabuti yung malaman natin ang kautosan ng Panginoon, na malaman natin ang salita ng Panginoon. Dapat ganun ang pananaw natin, na higit na mas malaki ang pagpapahalaga natin sa salita ng Panginoon, sa mga tuntunin ng Panginoon, kaysa sa mga kayamanan at tagumpay na maaari nating makamit sa sanlibutan ito. Sabi pa sa sumunod na talata, Ako'y ginawa at inanyuan ng iyong mga kamay. Bigyan mo ako ng pangunawa upang ang iyong mga utos ay aking matutuhan. Bakit nais nung, nung writer na to na magkaroon siya ng pangunawa? Sabi niya, ginawa at inanyuan ng iyong kamay. Ibig sabihin ni eh, Diyos, nilikha mo rin lang naman ako. Bigyan mo naman ako ng unawa. Bakit nais niyang nga? Uh, mabigyan siya ng unawa ng Diyos na lumika sa kanya. Ang porbos upang inyong, ang inyong ang iyong mga utos ay aking matutunan. Doon pa rin sa salita ng Diyos. Magkakalinya yan eh, mga kapatid. Eh. Yung kanina pa natin binabasa, 119, di ba? Nagsimula tayo sa verse, uh, sa nagsimula? Sa verse 71, di ba? Kung di ako nagkakamali, yes. Sa verse 71 tayo nagsimula. Yan. Tapos tumakbo tayo rin. At yan, nakita na tayo, may kakaugna Yung mga pagsubok sa buhay natin ay dahil dyan sa mga pagsubok na yan. Kaya yung punto natin eh, upang matutunan natin ang mga tuntunin ng Diyos. Kaya pagdating sa verse 74, Silang natatakot sa iyo ay makikita ako at matutuwa sapagkat ako'y umaasa sa iyong salita. Sa iyong salita. Nakita niyo, no? patungo talaga dun sa katotohanan ng kahalagahan ng salita ng Diyos. Kaya tayo nakakaranas ng na mga pagsubok sa buhay para mapalapit tayo sa salita ng Diyos. At ang sabi dyan, silang natatakot sa iyo ay makikita ako at matutuwa. Sino bang mga natatakot sa Diyos? E di yung mga lingkod ng Diyos. E di yung mga anak ng Diyos. Ibig sabihin yung ibang mga mana ng palataya. Kapag nakita yung kapwa niya mana ng palataya, ay natutuwa sila. Bakit sila natutuwa? Sapagkat nakita nila yung kapatid ay umaasa sa salita ng Diyos. Umaasa sa mga pangako ng Diyos. So, nakita nyo, no? Patungo sa salita pa rin ng Diyos. Sa sumunod pang talata, verse 75. Ang sabi rito, O Panginoon, nalalaman ko na matuwid ang mga pasya mo at sa katapatan ay pinangumbaba mo ko nabanggit na naman yung pinangumbaba, afflicted pa rin. No? Pagsubok pa rin yan. Ang sabi, Panginoon, nalalaman ko na matuwid ang mga pasya mo. ng Diyos yun. Alam ng isang lingkod ng Diyos. Alam natin dapat at dapat nakatanim sa isipan natin na anuman ang naging desisyon ng Diyos na ipinaranas sa atin na tayo'y pangumbabain niya sa pamamagitan ng mga afflictions, ng mga pagsubok, eh dapat eh, makita natin yun eh, naganap yun. Dahil dun sa prinsipyo ng katapatan ng Diyos sa atin. Katapatan ng Diyos. At sa katapatan ay pinangumbaba mo ko. Sa katapatan, sa faithfulness ng Panginoon, tinuruan niya tayo magpakababa faithfulness dahil merong magandang layunin sa atin ng Diyos. At ang layunin ng Diyos, ang dulo nun ay para sa kaluwalatian din natin. Makabahagi tayo ng kaluwalatian ng Diyos. Kaya ganun natin titingnan ang mga pagsubok. Kaya nga nasasabi natin eh, salamat Diyos sa pagsubok sa buhay ko. Dahil yung mga pagsubok na yan ay iniahatid tayo para malaman natin ang kalooban ng Panginoon. At sa sumunod pang talata, karoktong pa rin yan. Excuse me po, no? May ubo-ubo pa tayo, no? Ang iyonawang tapat na pag-ibig ay maging kaaliwan sa akin. Ayon sa pangako mo sa iyong lingkod. Ang iyon tapat na pag-ibig. Yun ang dapat na maging kaaliwan natin sa panahon ng mga pagsubok ay wag nating kakalimutan na iniibig tayo ng Diyos. Kahit nahihirapan tayo, nabibigati tayo, pero tanda natin mahal tayo ng Diyos. Hindi tayo pinagmamalupitan ng Diyos kaya na tayo nahihirapan sa panahon ng pagsubok. Hindi dahil naggalit siya sa atin, kundi meron siyang purpose. Kaya dapat makita natin yung pag-ibig ng Diyos. At yung pag-ibig ng Diyos na yun, nagiging kaaliwan natin yun dahil tayo umaasa sa mga pangako niya. Dahil sabi diyan, no? ang pag-ibig ay na pag-ibig ay maging kaaliwan sa akin ayon sa pangako mo sa iyong lingkod. So, yun po mga kapatid. At sa isa pang talata, sa ating uh, huling talata para dyan sa ikapito na dahilan kung bakit merong pagsubok na tayo dapat ipagpasalamat. At ang sabi, 11977, dumating na wa sa akin ang iyong habag upang ako'y mabuhay sapagkat ang kautosan mo'y aking katuan. Ano nakita natin dyan? Doon sa line up mula sa verse 71, tungkol sa pagsubok, tungkol sa pagatid sa atin ng pagsubok, sa salita ng Diyos, sa mga tuntunin, pagkaalam ng mga tuntunin ng Diyos. Pagdating dyan eh, nandun pa rin yung panalangin ng writer na dumating na sa akin ang iyong habag upang ako'y mabuhay. Gusto pa rin niyang maligtas doon sa kahirapan na kanyang nararanasan sa, dahil ang kanyang idinadahilan eh, sapagkat ang kautusan mo'y aking katawan. Yun ang dahilan eh. Kung bakit nais niyang maligtas eh. Nais niyang makaraos. Yung ibig sabihin yan, di ba? Your compassion come to me that I may live. No? May your compassion come to me. Dumating na wa sa akin ang yung compassion, ang yung awa at ang yung abagi upang ako'y mabuhay. Kaya kapag dumarating ang mga mabibigat na suliranin ng buhay, dumadalangin tayo sa Panginoon. Katulad niyan, nung salmis na yan, dumadalangin siya sa Panginoon. Humihingi siya ng habag, ng awa sa Panginoon para siya'y mabuhay. At ang kanyang dinadahilan ay eh, meron siyang katuwaan sa mga utos ng Diyos. Dapat ganyan ang pananaw natin eh sa mga kautosan ng Diyos eh, na tayo'y natutuwa. Nagagalak tayo sa mga utos ng Diyos. Hindi pabigat sa atin ang mga utos ng Diyos. So yan, mga kapatid, nakita natin yung ikapitong. Ikapitong dahilan ng pagsubok kung bakit tayo'y nagpapasalamat sa Diyos. Dahil sa mga pagsubok ay natututunan natin ang mga tuntunin ng Diyos. At sa ating pagwawakas, mga kapatid, ay nais ko ibahagi sa inyo yung payo ni Apostol Pablo, ano ang sitwasyon natin sa buhay. Eh, kaya nga, ito, yung, ito yung nagpapayawating sa atin eh, in everything, give thanks. Di ba? Kaya salamat Diyos eh, sa pagsubok sa buhay ko eh. Maging sa pagsubok, nagpapasalamat tayo. Dahil in everything, kinakailangan magpasalamat tayo. Sa unang Thessalonica 5.16-18 ang sabi, magalak ayon lagi manalangin kayong walang patid. Yun ang kailangan natin eh. Yung rejoice always. Huwag maalis sa ating mga puso kahit nahihirapan tayo yung kagalakan. At ang ating kaaliwa na ang pag-ibig ng Diyos. Dahil nalalaman natin na anumang mga pagsubok na dumarating sa atin, iniyahatid tayo niyan sa kasakdalan. Ang sabi nito, manalangin kayong walang patid. Kasama sa buhay natin yan, na tayo palaging nananalangin. At minsan yung pagsubok ay talagang magtutulak sa iyo na tumawag palagi sa Diyos. Hanggat nandyan yung pagsubok. Sabagat nahihirapan ka, dumadain ka sa Panginoon. Dumadain ka sa Panginoon. Kaya kahit wala pong pagsubok, kahit wala pa yung kahirapan, gawin na natin ito. Magala kayong lagi, manalangin kayong walang patid. Sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo Yesus para sa inyo. Yun ang gusto ng Diyos eh. Para sa atin na tayo na kay Kristo Yesus, na tayo ay dapat magpasalamat sa lahat ng mga bagay. Kapag sinabing sa lahat ng mga bagay, maging sa mga mapapait na karanasan natin sa buhay, magpasalamat tayo. At sa huling talata, ito'y napagandang talata mga kapatid, kung bakit natin ikangay, eh, kinakailangan tumawag sa Diyos. Sapagkat 'yan ang pangako ng Diyos sa atin. 'Yan ang paanyaya ng Diyos sa atin. Ang sabi ng Diyos sa Awit 50:15, "At tumawag ka sa akin sa araw ng kabagabagan, ililigtas kita at luluwalatiin mo ako." Nakita niyo, no? Ang nais ng Diyos ito, eh, mawag tayo sa araw ng kabagabagan, sa mga panahon na tayo nakakaranas ng mga madidilim na bahagi ng ating buhay, tumawag tayo sa Diyos sapagat yan ng kanyang panyaya. Tumawag kayo, tumawag ka sa akin sa araw ng kabagabagan. Ililigtas kita at luluwalati mo ako. Ang dulo nun, ang kapag tayo na iligtas, ang tendency kasi nun talaga, luluwalatiin natin ang Panginoon kapag nalusutan natin yan, mga pagsubok sa buhay natin. Call upon me in the day of trouble trouble. Ano man buha-bagabag sa atin. In the day of trouble, tumawag tayo sa Panginoon. I shall rescue you and you will honor me. May rescue tayo ng Panginoon. Tumawag lang tayo. Yan ang nais ng Diyos. Tumawag tayo sa Kanya. At ang pangako niya, ililigtas niya tayo. Kapag iniligtas niya tayo, iluluwalatiin natin ang pangalan ng ating Panginoon. So, yan po ang ating aralin sa araw na ito. Masasabi nga natin, salamat Diyos sa pagsubok sa buhay ko. Hanggang dyan mga kapatid, maraming maraming salamat sa inyo. At naway pinagbala tayo ng ating leksyon na ito. Tayo po'y muling manalangin.